Naimbag nga oras mo ka ba guys? Dahil bagbaga oras bumada. Ora lang nagtupat ito, mangko din na yaban na ko. Makintayaw, goray, kaya't ko ba ay amam mo na sino na tao? At no proud mo tanang hindi karoba na. Sino karoba na tao? Tal-tal lang. Tagalumays na tayo pa. Tagalumays, anak na Felicidad kinyo, nice. Felicidad kinyanais. Jadulugan na din ah. Ay kadama may... Awat itilugan ba namin? Pasagad lang itado. Kita, ni Kapitan Inteng matulad na. Kasta matan ka ni Kuwaraw. Kasta matan ka ni Badaw. Ni Kuanang ay ka. Ito yan. Bagaimana mau tuladak amin ta mga may bagada nga Ha? Mayaki binijay ha, bilib na kanya. Sige. Enteng, go! Kumusta ka ngay pare? I'm not okay, pare. Tapay ngay pare? Kasano, pare? Hindi na yung magmagnaak itay. Nagganas ti papagnak si Kasim. Magay-sayang pa eh. Pasla akla Robin Padilla. Tigas kaya tuwa tao. Nga agpakalaing kitiniitipada na atuwa tao. Nagpaspas iti na'y panagtayam na, pare. Tutay akinapaspas iti panagtayam na. Diyos to kung mga agkurba. Sana naala ti panagkurba. Diniretso na ti mungin mo, pare. Kita ang pare, nagbukol ka silang umbilihan. Ay sus! Agragsak ka pa'y kumakit di pare. Sa no mga gragsaga, may pare ka nabukulan na lang dahil magluloko ka na siya, Mike. Saan pare? Agragsak ka kit di Tano adda papapanam kat marabigyan ka. Saan mo ton problemain iti pagsilo mo? Ngamin pare, agranyag day tanay bukul mao. Ay, nakman nga ulawan, pare. Kamangan mo sa anak ang makapagdagpilgit. Amangan hindi no matibag ka, pare. Ay, kung kunaklaan pare, saan ka ba ilakad din ang manuklukan? Kumusta ka ngayon ka anak ka? I'm not okay ang kail. Tapay ngayon ka anak ka? Mamay, agday tinay parigot ka. Abdul ka anak ka. Tunggal pa rin ka. Dahil may panakasulbar na. Dahil ko na dangarugan. In every problem, there is a solution. Di ka saya atan na nga aramidan ka anakan. Agkararagin mamati ka kini Apo Diyos. Tamin, agda iti pagsasaaw. With God, nothing is impossible. Saan mo atong tuladan ni tatam abadong ako na nakit din adibang pag-itituwa ko ti uro na? Api mabati ka ayaw iti ka anakan. Ay, anang kail siguro. Ti panagkunayak agda saan da apa nagkinaawatan kini Mari Atuyang. So amin artilyo na di ulo ni pare. Abadong! Yay! Naglayan niya. Nanginaga mo man ang bayang among balaw. Reynaldo Quinones.